mall yun? Lulu. Lu. Hindi, yung kabila. Yung palabas. Grand Mall? Ansar. Ansar. Ansar ba yun o Grand Ansar. Mall? Grand Mall. Rito. Hindi palabas, papunta ng Doha. Oo nga. Ansar? Ansar. Oo. Kasi napadmuti ako sa Alcor din eh. Tawag sa akin, naipit yung cambio, wala na talaga yung clutch niya, put na. Saan yung clutch, sir? Hindi andun. Ito, sa midline dito. Clutch. Ito, meron to. Yung... Itong sa makina. Sisikwatin mo lang. Oo, sinikot ko yung ano. Hindi umilalim ka pa. Suot ako sa ilalim. Sandaan. Sige, kako, itakbong mo na, mag-expressway ka, huwag ka nang mag-cambio-cambio. Basta pag tigil mo, apak ka na lang ng ano, clutch. Huwag mo nang galawin yung safety. Balik, pre. Dali, di ba pwede pahinga muna? Mainit? Napicture mo na. Hmm. Tingnan niyo yung gear. Nasaan dyan yung reverse gear? Ayan. Saan? Ayan, yan. Reverse gear. Saan? Ayan oh. Yan yung Reverse nausog. Reverse gear, pabaliktad yung ngipin ng gear. Ito, oh, pare-pareho, di ba? Ito. Ito. Hindi. Ibaliktad, sir eh. Ayan oh. Ayan eh. Ay, First gear, yung malaki. Second gear. Ayan, reverse. Ayan, reverse. Hindi, select ito. Parang itin eh. First gear, second gear. Saan ito mo ano? Doon sa una sa ano yan? Sa taas? Ito, kapareho na ito. Ito yata sa reverse gear eh. Hindi sa taas to. Hindi dito. Counter gear. Katapat na ito. Kasama nito. Counter gear. Counter gear lang yan oh. Presa. Yung maliit yung fourth gear. First gear, second gear. Itong mga to counter gear lang to. Siya. Dalawa. Hindi ko na rin matandaan ah. Eh di ba magkakasunod lang naman sa cambio, sir? Kung first gear to. First gear. Oh, etong reverse, sir. Second gear. Magkakasunod lang yan eh. First gear, reverse. Second gear. Ito yung reverse. Naman. Ito lang yung naibang ano eh. Hmm. Eh no, ano siya pa, straight. O ito pa pag ganun. First gear, second gear. Okay. O, balik na. Anong pag ginagawa sa suspect? Lock na yun. Lock. Oh, ulit yan. Sure nyo lang makakauwi ako mamaya. Sir, sabi, Sir, mekaniko sir, naman sir. nangyari, kaya ayos Mekaniko na naman namin. Spark plug. Hindi, pandarin nyo. Tingnan nyo yung spark. Yun. Tingnan nyo yung spark. Huwag na, huwag ulit. Ay, ano ka ba nasabi? Pag na-kuryente, hindi na mag-enroll. Paano nyo malalaman kung may kuryente lumalabas? Sige nga, sige nga. Hindi, mamaya na. Hindi ko Pinakita muna dala. namin. Hindi ko dala yung Oh, paano may babalik yan? Babalik mo na lang na ganyan? Oh. Oh. Ano gagawin mo? Balik. Yun, no? O tapos pandarin nyo, tingnan nyo yung spark. Mamaya, mamaya. Oo! Kasi, mamaya, yung tinacheck nyo, ayaw mi-start, yung pala walang kuryente. Oh, yun Oh. lang. Oo, oo. Kasi dalawang cause nang ayaw pag-start ng engine. Di ba naging mali yung paglagay niya ba? Ano lang yan eh. Hindi naman siya wiring eh. Direct Hindi ignition. siya yung pag hinikita yung Bon! Lones. Lones, mother. Tara si Bon. Check natin yung